Ha? Wala na, banda. Baka mo nga. I-travel ba? Pakikita dito? Nasa system mo nila. Ha? Nasa system mo nila yun. Hindi, pinadownload yung mga yun eh. Ayun oh. Hindi pa sila nakaano, tinatanong. Hinahanap niya sa akin yung jacket. Eh di ba nilagay ko doon sa maleta? Oh, di wala siyang jacket. Kinuha niya yung jacket ni Dennis. Ay. Thank you. Nino. Ay. Ay. Worker lang po. Worker. OFW. Babalik pa po? Opo, may work pa po ako. Bakasyon lang. Thank you po. Bakit? Ma'am, pasensya na po, pero yung pag-page dito sa immigration area, bawal po yun. Paki-delete na lang po. Apa. Delete ka. Ngayon lang. Okay po. Pasensya na po talaga. Ng protocol lang po. Opo. Tanong mo nga. Tanong natin. Sakit ka nga. Excuse me, saan yun yung OFW Lodge? Sa taas po, ma'am. Oh, sa Third taas. floor. Thank you. Connecting kayo po. Oo. O, doon muna tayo. Third floor kami. Di kunin mo kailangan niya yung ano. Wala pa ba sila? Wala pa. 20 minutes pa daw. Eh kayo, antayin nyo na. Ha? O, yung maleta namin. Yung maleta ko. Ha? Hindi na. Ito, hindi, huwag nyo na alisin. Ito lang maleta ko kukunin ko. Bubuhatin ko na lang. Yan. Magta-taxi. Ito. Balik tayo. Ay, sa wakas. Akin na yan. Alin? Ayun, oh. Saka bukas na ako mag-withdraw. Ako na mag-withdraw. Ay, hindi na. Ako na. Wala. Hindi ako mag-withdraw. May cash ako. Huwag kang OA, Yoli. May cash ako. Hindi ako mag-withdraw. Pagka yung ano, lumalabas ka talaga eh. Huwag mo anigin. Bumigay? Sira? Ayun, nasira yun. Hey, 7 ways. Where are you? Tapos gamitin mo ng maleta mong malaki yung nandun. Kay Miko na to. Ewan ko. Ang laki ba yung nandun? Hindi. Yung ano na lang. Yung pula lang din. Yung Pero Coke. 20 kilos, diba? Oo. 20 kilos. Ano lalagay yun? Ah, oo. O kaya
Nagkwento naman sila yata din, dali mo na lang maliit. Hindi ka mahirapan sa Manila. Magkano ba ang ano nyo, cash nyo? Kailangan nyo? Send nyo na lang sa akin. Meron ako dito. Baka mo. Baka mo. Ano? Ano? Ayun. Ano, Amelia? Hiramin nyo muna cash ko? Sige, 5,000. Tapos Send mo na lang. Hindi, na kay Miko. Hindi, na kay Miko. Kay Miko man pero Oh. send sa kay Miko yung 5,000. Salamat sa 5,000. Dami na kaya. Sisilip-silip ko. Dami, kapalo. Sabihin ko kay Miko walang utang sa tila ko. 6,000? Ganun. Saan tayo? Nasaan na yung mga kasama niyo? 13 yata. Ito ko ba yung sila? Manlibre ka ta? Sariling buhay yung hungil ko kaya siguro tinapin. Mga 130. 140. Sakto lang. Brum-brum ko yan. Saan? Ayun. Nakita ko na yung bangs niya nung 32. Kita niya. Isayin nyo nga sila, Miko. Ito po, gusto pa kayo. Mag-OFW lang siya ba kayo? Ay, salamat. Sis Yedi. Ikaw yung foreigner, ikaw ang hindi. Foreigner. Too much luggage again. Only hand carry 7 weeks. Don't be hash. Only hand luggage. Hand carry. Only one dish. Saan tayo? Lugaw tayo? Yoli. Masarap ang lugaw doon, ha? Doon nga sa OFW, libre yung syunga. Aakit pa tayo. Ayan o, third floor lang o. May lift naman eh. Kain ka na ang tayo dito. Ay, ayoko kumain. Nakain kami nito. Kaya nyo. Ayan o, mag-burger king ko. Mahaba pila. Mahaba pila. Halika na! Ano nga? Ano nga? Burger. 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 May matcha oh. Yoli. Matcha. Matcha.
Mia! Mia! Kape? Kape? Si Yoli. Hot cheese whopper. Ah. Solo. Saka iced tea. Iced tea. Ito. Ah, walang iced tea. May matcha. Matcha. Hmm? Yung ano yung ano? Yung matcha. Medium, ma'am. Oh, medium lang. Bali, mag-order 3 po. Ha? Oo. See you tomorrow. Diyan ka na, no? Ito ano? Ano order mo? Ano hindi ka pang order? Hindi ko alam kung tinatawag kita. Ano nga? Ano nga? Ha? Sa daming Ando na kayo, Dennis, binigay ko. chocolate pink na pouch. Ha? Oo. Tanong mo. Ano nga? Yung in-order ko rin. Kahit Yung... anong burger. Ayun nga, yung Whopper, cheese Whopper. Hawak mo. Burger lang walang kahit na ano. Ayun yung tag 145 oh. Yung 145 lang. Ayun no. Yung Porky Super Junior solo.
May french fries ka. Asa na raw sila? 20 minutes daw. Sakto lang yan para pag nandyan sila tsaka magbubuk si James. Pag tinanong ka ng driver kung gusto mo mag-NLEX, sabi mo hindi na po. Ano ba sabi? Kasi ang mga driver kasi nagtatanong sila, ma'am gusto mo ba mag-NLEX? O hindi na. Sabi mo wag na lang po, makarton na lang. Walang traffic. Sure. Oo, madaling araw na. Pag nag-grab ka, tatagain ka na naman nila sa kung saan ka na naman nila nila. Sayang yung igagat ni NLEX. Masarap ng matcha. Sarap. Hindi ko trip yung Oo nga, bakit? Yung lang ang nainan ko, yung dalawang naka-plastic. Di ba na ikaw nandun ka pa nung dinalak mo? Naalala, yung ano, yung sabi mong tatlo. hindi, sa leta ko yata yung papel. Yung sa'yo, dalawa lang. Tama ba? Oo. Ayan. Alam, parang tatlo yata yun nasa maleta. Gusto yung dalawa bibigay sa ano, please na. Minit ako nabigay ko yung sa kumari ko. Kung lang nga papunta ako, wala ako. Tublero. Tapos yung chocolate sa kanila. Saka yung ano. Okay mo. Anong oras ka mag-aasal sa bukas? Maga-maga. Tawagang pa ko kumawa siya. Alam mo na yun. Sabi niya, pumunta lang ako. Alis kami bukas. Ano oras ka alis? Puntahan namin yung bahay. Tapos, Saan ba banda yung bahay? Tamaria. Tapos? Akala ko pa pumunta muna ang Tapos Monday yun eh. Monday, umaga Pampanga. Tapos, may sinasabi sila sa hapon eh. Magpapasa din daw kasi ng mga requirements eh. Tapos Paano may magbayad. requirements pa dala? Meron nakikita yung requirements. Ayun yung galing sa company namin ng mga requirements. High cream, Jollibee. No. Burger King. King. Burger King. Ay. Buti dito, karunong makakamit na nagbigay ng mga Marami. Ang sarap sa ano. Tipid ang tipid. Oh. May inisip pa. Masarap. I did not take my dinner. Just only lunch and dinner. Nothing. Excited because during my work I didn't take my lunch.
kaya mo magkape? Hindi naman ako nakatulog. Bakit pagbiyahe naman kayo eh? Ayaw ko na makisang kahapon po. Dilat. Anak ka bang mainit? Uy, ang daming cheese. Let's eat seven ways matcha. Init. Init na. Guys, don't forget to give a thumbs up, please. Waiting for the grab. Meron na rin silang ano dito, yung Joyride tsaka Grab. Parang pipila ka na lang doon sila na maghanap sa'yo ng... Kaso tagal yan, kasi ang dami nila din eh. May mga number pa sila. Sana nag-type up sila atin nila ng pagkaan nila. Baka magutom sila ang layo ng biyahe nila. Dati nila. Akala ko ba din yung mga Hindi nila lang nila Ivy, parang kanila lang. nandun sa ano yung cheese. Yun o, dumikit. Ayaw. Kaya kailangan pagka in-order mo ito, kakainin mo na mainit kasi pag malamig na kakapot sa Ayan o, ang dami yung cheese. Alam mo yung kanina? Yung may ano ka to? Hindi ka nakita mo? Kamukha, akala ko si ano. Nakita ko na yun. Meron dito. Loaded cheese. Not the cheese in the paper. 10 minutes daw. Ha? 10 minutes. Asan sila? 10 minutes na lang. Lapit na. Chocolate ko. Bumili sila. Kaya ako nga bumili pala para sa lahat. Kaya nga. Ano ba naman bumili ka kahit ang 145 na rin? Kaya nga.
morning, Peter. Let's eat. Punta natin si Sayang. Kumapit mo. Dapat tinanggal mo na sa para hindi na kumapit ang sobra. Ayun na, nagbasa na siya. Ayun na. Goldy cheese. Papatayin lang naman ito eh. Ayan o. Tapos, kasi may paa. Kasama mo ba sa bunso sa Manawag? Ba't mo tinatanong? Eh, wala magbubuhat eh. Sino magbubuhat? Eh, kayo. Wala, hindi kami makakaano. Masyado kaming magagawin talaga ta. Lawas, sinabi, sa Lamia, pupunta ka. Hindi, sinasabi ko na nga sa kanya eh. Eh, paano gagawin namin? Eh, importante hindi. Nagsabi ako pupunta kami eh. Hindi pa naman na-approve yung pagkuha namin ng bahay. Na-approve yan eh, ito lang. Eh, akala ko naman, wala nang aasikasuhin. Eh, kailangan pala. Pirman nyo lang na kailangan dyan. Tapos magpapa-SPF pa kami. Kasi kailangan meron kaming isang tao na kay James. Sa tuwing magpapadala kami ng pera at may mga kailangan permahan na nasa Macau na kami, si James lahat, perma siya lahat ng babayad ng Lahat na punta sa tinapay. Yung cheese. All cheese inside the paper. Melted the chocolate in the paper. The cheese. Sabi ni Kikay kanina kay Ate Mia, naiyak daw siya sa bus bigla. Nalulungkot siya kasi hindi siya kasama. Ang tumawag. Tapos ano ako doon. Tapos pinatay. Pinatay nga. Ito ba yun? Tawag, ano ka dito? May bigote ka dito. Yung cheese. Sabay patay. Magulo kasi kausap. Malay umuwi siya. Alam ko sabi niya, pinayagan siya. Wala nga siyang pamasahe. Pero kasi hindi marunong magtipid sa pera niya. Ano yung pinambili niya ng mga bigot? Wala sa pagbahay. Oo, isa din yun. Hindi lang na uwi. Enjoy lang na enjoy. Looks like she's eating some alien creature about legs. No, because the cheese, look at that. Pork cheese kami. Yung There's mozzarella. full of cheese and then it's melty and then sticky from the paper. Look at that. Kumain ka na kumain, mamaya nandiyan na sila nito. Take out ko. Pwede man take out. Ayun, burger. Guys, don't forget to like and share, please. Stop using the mute button. Silly. Good morning, Peter. Hey, Karen Ways, Kim. Morning, Maria. Yeah. Hi, everyone. I'm Kim. Kim, are you here in the Philippines, Kim? When you will come here in the Philippines? Wish I was Kim. Hello again, Kim. I'm Kevin Ray. Espresso na siya. At pala si Mama. Bakit? Sa isang motor. Tapos kasama mo siya nag-grab. Bakit kayo si Mama? Parang kasama ako.
Ayun, sabi nga ni Mama, sayang daw ngayon na lang din daw naisip. Kaya daw pala tinanong siya nandito sila si Mama. Wala na. Total wala naman ang Casimito, di ba? I kill for one of those burgers. Ganito, kaya. Bumili ka na ng brownies mo. Mahirap sa Manawag bumili ng mga ganyan. Malayo. Ay! Meron ko pinag-iyak. Hindi ko sure. Ano na kayo iyak? Sasabihin lang sa'yo, hindi niya alam. Hindi bukas ako bibili sa ano? SM. Kaya ako na lang pala. Eh, papatransfer ako sa ano ha? Magtatanong na sila. Wait. Wait. Sila. Lagay ko dito sa ano. Wala naman itong tissue mo? Wala na yan. Ay, Kuya Bob. Yoli. My son is coming already and Yolanda, brother, already. Here now in International Airport, T3. As you can see from and happy Pan Day to you, Peter. Asan sila? Kunin mo yung Kimiko yung ano ha, wala pang ano, pang grab. Hi Kuya Bob, how are you Kuya Bob? I'm here in the Philippines, Kuya Bob. Morning to all. Sir Robert of the Pentanol Greetings. Good morning, Bob. No problem. I send you a list of people that need taking up. Maria, Kuya Bob. How are you today, Kuya Bob? I've been to that airport. Belmont Hotel. We have a holiday in. She's still working, not yet finished. Yolio, masarap. Ano? Baka magkaiyak ako. Nag-juice ako kanina, di ba? Ngayon lang naisip nila, di sana sumama siya. Para may kasama kahit mag-ano.
Ba't naman hindi naisip ni mama mo? Walang gawin si Kika naglinis ang bahay. Walang malang gawin naglinis Patingin. ang bahay. Malamang, mag-isa lang siya eh. Alak ba dyan? Dito na. Alam mo, nakita mo yung kanina? Yung kaninang ano, yung mga lalaki, yung kaninang paglabas natin, yung sabi, ano ka kami. Alam mo, naawa ko nung sinabi. Alam mo bakit? Anong sabi nila? Ano na tayo? Hindi na tayo? Yung mga lalaki. Kaya mo? Diyan, hindi na lang tayo sa labas. Mas mura doon. Di ba nakakaawa, no? Nung gusto nilang puso kumain ng masarap. Yung pinakanta nila. Kahit na gusto namin ng pagkain. Ayun nga, sabi nila. Hindi na Alam sila. na tayo, mas mabubusit pa tayong Kaya nga, sabi nga nung ano, nung isa, nung mama niya, minsan lang, sabi sa ano na lang, mahal dyan, hindi na tayo. Di ba parang nakakaawa? Kung mayaman ako, bakit ba hindi? Kaso hindi ako mayaman, nakakaawa lang. Pakinggan. Kim, go burger. Go Burgos Street na. And party, no Kim. Do they the spots? Saan na ba? Nakita niya tayo? Baka nag-ano lang yun. Nagtatago lang yun. Pinaprank lang tayo, nagtatago lang yung mga yon. Ayun oh! Ipok ko na si Bebe. Ilang minutes biyahe niyan para alam ni Mama? Hindi ko alam. Sana sinama mo pala si mama Ano mo. nagsabay na kayong Dapat pala sinama niyo si Mama para si Tita may kasabay. May kasama. Ano yung sasama? Hindi ko. Sinakay Para may kasama ko. Eh, tulog si mama. Gising na si Hello Mama. po? Bayten po, Bayten. Babe, Gitna kami ng Bayten 11. sa gitna. Sige po. Yung nakapula ka mo, yung naka-blondie na buhok. Pula. Na jacket, ang naka-blonding Blondie. buhok. Na jacket. Ano ba sasakyan ni Kuya? Sundin niyo Hyundai. ako. Oh, antay na namin makasakay. Magkano, James? Kanina, nasa 1,200. Nagmura ngayon. Magkano? Ito ba yun? Magkano? Magkano na? 1,000. Yan lang babayarin ko. Pwede Ah. kayong mag-MacArthur na lang sabihin. MacArthur. Wala namang traffic. Yan na yung babayaran ko, wala nang dagdag ah. Wait lang, sasakay lang namin si Bebe. Ayan ba? Eto! Dalawa. Oo nga, tama. Huwag na natin ito ilagay sa motor. Ano? Ayan ba yun? Yan ba yun? Ito. Sa likod na lang. Si... Ano lang ako ah. Nandito ako sa Bayten. Nasaan ba Wala kayo? nang traffic, diba? MacArthur kayo, ma'am? Oo. Ano daw? Magkano pa Skyway? Pag Skyway, magkano kuya ang gastos? Hindi, pagka mag-i-Skyway, magkano yung lahat ng... O, di ano mo na. Sama na Endex. Magkano endless? Magkano Endex? Ha? Hindi mo pwede Endex na lang. Hindi pwede Endex na lang. Endex na lang. Diba? Parang sumaga. Wala na, bigay mo ka pala kay Baby. Okay na, wala akong pang ano. Kinuha nila yung pera ni Tito. Ano? Mag-Skyway siya, it's lang. Magkano? Magkano? Nasa 100. Magkano pag Endex? 1,000. 79 lang pang Endex. Tawag doon, hindi na MacArthur. Hindi, Endex na lang. Index lang. May ginagawang kalsada ko yan. Kaya kaya niyo yun sa
kayo. Ano nyo ko ah? Kakasakay lang Magkano? kami kay Bebe sa Grab. Tapos, kami babiyahe na kami. Plus 79. Okay, 111. Screenshot mo, send mo kay Bebe. Asin mo sa akin. Sige na, tita. Ano na ako? Kasama naman yung tracker eh. Ano nyo ako? Tatap ka naman namin. Okay. Okay. Morning po. I'm here na, going to Bulacan. Kuya Bob, when you will come here, Kuya Bob? Same T3, T3. Kasi sila nakamotor. Ano po sila, ma'am? Sila apat sila. So hindi ako pwedeng makano sa may luggage kaya nakamotor lang sila. Matagal kasi pag MacArthur lang. Going Kuya Bob, 7 ways, Peter, Kim. What you are what? Okay, wait, Kim, I cannot read your message. Just wait. Sorry, bird. Your driver dresses like a Peter, be nice. Meron, meter. Wala, Kim. This grab ba to? Or joyride. Kim, this is a joyride, okay? This is not taxi. Normally taxi. You are the paying. Of course. Did you pay for me, Kim? If you pay for me, why not? Send to my email PayPal, Kim. Maria, take the express flyover. This is NLEX lang to, no? English na tayo, ma'am. NLEX. Yeah, Kuya Bob, it's on NLEX. Kapag sa Skyway, ma'am, 46 minutes lang. Okay na yun, gabi naman. Kumaga, okay lang. Pabalik, yes, ganyan ang gagawin namin. Pero pag ano, ganitong gabi lang, okay na. Oo. Joyriding is illegal? No, illegal in UK, really? Here in the Philippines, you know, Kim, it's normal. There's a lot of people, you know, if you have a own car, why not? Sa inyo? Okay. Yeah, own car, Kim, doesn't matter, you know? Like a business. No, Kuya Bob, it's okay. It's almost night. So, also, no traffic. It's almost 1 in the morning. 1, right? So, yeah, 1:57. Why? Why illegal in UK? 7 ways. Kim. Hey, Cisco, long time no see. How's everything, Cisco? Thank you guys. Join with me going home. Here in the Philippines, Cisco. Just only a short 3 days. Just emergency. Lucky.
so thankful. Bumagyo dito. Yung super typhoon. Hindi. Hindi naman masyado. Sabi super. Kami sa ano sa probinsya. Sa Bicol province. Oo. Yeah, usually Kim and everyone. Metro Manila hindi masyado, no? Yeah, Metro Manila. Yeah, just only in province. That is my province, Kim. And Kuya Bob, everyone. That is my province, Bicol province. Maria, make a stop off in cafe. I drink matcha, just only matcha, 7 ways. It's okay, it's not too much coffee. Cute Pinay waitress. Boy show. What? What? I don't know what is that. How? Why? Why I will go to Boys Town? Kim, behave. Be nice, Kim. Are you for Kim? We have also in Boys Town in UK, Kim. Sorry guys, I cannot see your message. My phone is wiggling. Did you see? No traffic. It's almost 2 a.m. My son and Yolanda and James and Angel riding by motor. I think in the at the back. I'm not sure. See my phone wiggle. Guadalupe. Approaching Guadalupe. Yeah, before I'm working here in Bonnie Hospital. Sorry. Later, Kim, I cannot read your message. As you can see, it's Philippines. If day time, yes. Too much traffic. But it's almost 2 a.m. Huh? Wait, I cannot read your message, Kim. Just wait. Sorry guys, no stream today. Travel, going to Philippines. So, hopefully next week or Wednesday. I'll do StreamYard. Yeah. StreamYard by next week, Wednesday. Back to work on Friday, so I cannot read. Sorry, Kim, just wait. It's my phone. It's so small. The screen, really. And also, sorry guys if my phone is too much moving because you cannot control.
Ay, may Parang yung bahay, Bulacan. Bulacan naman. Ito po. power bank. I saw already. Okay mo. Bulacan. 65 na eh. Marilao, Bulacan. Basta. Oops. Wait, Kim. I cannot read your message. That's fine. Okay. Oh, good. See? Ito, 65 na. Where's my power bank? This way. Find my power. Oops, hindi pala EDSA. May ginagawa siguro din. Gotcha. Find my charger. Dito. Almost 2 in the morning, still here. Cubao to, no? Hindi po, Guadalupe pala. Guadalupe pala. Kala ko Cubao. Kapag Cubao, normally na yung traffic. So, Dapat ito nga sulanan ka lang. Maraming sige ginagawa pag Biyernes. Kaya kung sa bato. oh, holiday? Mga kalsada, hindi ginagawa yung mga daan. Hindi ginagawa, sinisira. Sinisira ka pala. Normally na yan sa Pilipinas. Sinisira, may budget eh. Diba? Corrupt. Anong ano tayo, issue tayo sa ibang bansa. Corruption. Hanggat may budget, sige lang. Sorry. Bukas lang, may rally bukas. Oo nga, Laki na rally bukas. wala eh. Hanggat walang nakukulong, Dapat may pakulungin at pinaparel sa loob eh. dapat lang. Taong bayan napapakahirap eh. Hindi nila. Kasi ganyan ang mga sakim na tao. Pang sarili lang iniintindi. Hindi iniintindi yung mga taong bayan naghihirap. Kaya hindi mo masisisi kung yung mismong sariling dito kailangan pa mag-ibang bansa para lang umandang buhay, kasi kung tayo dito aasa sa dami ng corruption. Wala mga inutil na dito sa atin. Wala, palala ng palala, lantaran pa ka mo. Kaya tingnan mo, lubog ang Pilipinas sa baha. Mas masawal pa pala si Marcos sa tatay. Hindi naman si tatay. Ano pa? Hindi naman si tatay. Digong kami. Sabihin, mas masahol pa si Marcos sa Oo, yung anak. Yung anak. Kasi Kung ano tatay yung, niya. oo. Hindi lang yung anak, yung mga galamay-galamay, yung mga Mas kamag-kamag-anak. masahol pa yun. Mas Laki mata- ng perang kinuha. Grabe. Trilyon. Imagine. Nag-aano sila, bakit ang daming mahihirap? Paano hindi hihirap ang Pilipinas sa dami ng corruption? Unang-una tinitira si Sarah. Inaano yung magkano yung 10 million. Wala pala sa kalingkingan. Mas mahigit pala. matindi pa nga sila. Mas matindi pala sa kanila, di ba? 65 million. Yun. Diyos ko, dahi. Di ba, inihiri pa nga si Sarah kasi di ba nga sa pera magkano? 10 million ba inaano? Wala naman yun eh. Hindi naman totoo yun eh. Yun na nga. Sila, oo. Mas matindi pala yung kanila eh. Trilyon. Wala pa sa kalingkingan Wala na sa ninanakaw kalingkingan kay nila. Sarah. Yung kay Sarah yun. Oo, Yung binibintang yung nila. binibintang nila na wala namang katuturan. Kaya nga. Mas malaki pa lang inaano na, di ba? Siyempre, ang mga takot sila kasi mabubutasan sila. Ano na sila eh, bulgar na sila eh. Gar na siya, no? Yan ang mga what the roots, it's the seed. Pag magnanakaw, wala nang patutunguhan.
Go ahead. Put your seat belt on, Maria. Forgot. Wala naman yun eh. Hindi naman, no? Hindi na. No, it's okay, Kim. It's okay, Kim. There's no warning. Not like in Europe or in your country, I think. We have a signal or warning if you not see. Make it your seat belt. Right, Kim? No, it's okay, Kim. I'm safe. Oh, you just passing terrible. Yeah, traffic. Can you imagine? Almost 2 a.m. Traffic is life, Philippines. Magkano na yung parending ko? Sa akin, pang 7 na to din ko. Oh, you just probably needs to be an advice. Race driver. Yeah, in the Macau, we have Grand Prix 72. Pang 7. Tomorrow, the last day. This year, I miss that racing because I'm so busy since Thursday. Or maabutan mo pa ako yun, mabiyay ka pa magdamag. So Double din ako. I will make next year. He will want big tip for putting headlight on, diba? You see? Galing ako You pala see yan. that is the Nirolling ko hanggang that's why. terminal. Ito na ako nanalmon eh. That's the cause of traffic, guys. Maybe I should. Oh, see, there's no traffic, just only that one. I think that the electricity because we have a fire Isang truck. bulit. Fire truck. Who's this, guys? Guys, sorry, I Isang cannot. bulit. Isang bulit. Maybe I should turn on light so I can see my keyboard. Don't forget to like and share, guys. Are you racing car down the airport? Siguro nag-clip ako sa kalayaan eh. Tapos pagkalisin. No. Takbo ako terminal 3. Ito na ako namilimo. Why I cannot read your message? Who's this, guys? I cannot read. Hi, halfway. Good to see you, halfway. Good morning. How's everything, halfway? Ako din ko pindayo na itong bitchin yun. Halfway. Hindi ko kaya, hindi ko kinaya. Ito naka-idlip ako. Nagkilo na. I'm here in the Philippines, halfway. Guys, don't forget to like and share, please. I'm so busy, and then tomorrow, and then following day, going to Manawag. Daughter already with the husband. Wow. Kabila. Makakuha. What halfway? Kim, what did you say, Kim? Sorry, I cannot read. You know, my eyes, it's not totally. Ay, marilaw pa lang tawid. Malapit na ako sa akin. Okay. It's only Guadalupe. Next Guadalupe. Oh, bakit? Bakit sarado dyan? Ginagawa dyan, no? Ano yan, di ba? Yung arte. Yung bago? Hindi po, yung karpas, yung patawid ang miga mo lang ginagawa nila. Gawa-gawa sila kasi marami silang turap. Yes, that's the reality. Is there a nightclub? No. In Bulacan? Yes, in Bukawi. Okay, there is. Are you racing? Maybe I should turn on. No, we turn
there. Yes, he is the half-weight. Ah, okay. He's got the racing gloves on the well. Half-weight. Wait until you see this shirt. Top Gear Manila. Yeah. No, EDSA. It's not Manila half-weight. EDSA. Top Hole in the Road. Tolls. Sabado. Kung kailan Sabado. Usually Sabado, ano na, pahinga na. Diba? Matik na. Pag Sabado, maraming ginagawa. Sabado at Linggo, gano'n. Are you in the farm halfway right now or for who the road tolls? No, because the main road is still under worker. So, you know, different road. Guadalupe. Ortigas ito, no? Yes po. Yeah, Ortigas, Kim. Labas na ito, gate 5. No, Sana? gate 5. Hindi po, hindi may gamo lang din. Ah, may kamal lang din. Kung ano lang pala. Kumanon lang. Mega Mall. Seven ways come from half good day, halfway. So, lipad na pala ako. At the house need to clean. Was meant to last night, but drunk. Wow, how many bottle did you halfway? Bourbon instead. Are you drunk? Only half? Really halfway? Kim, you went before we're here in EDSA. At what place you came here? Good call. Thank you guys for joining. Kim, why you didn't try to join to my membership, Kim? Pick a very cheaper, Kim. If you want, I go Skyway lang. Why? At what place here in the Philippines you went? Why only in Skyway? By the way guys, how's my audio? Loud and clear? Walang what? Walang Pereira. You don't have a Pereira but you have a Ferrari, right? No, you just pick a very cheap. I think there's some 49 peso or I'm not sure. Really, it's my membership but I'm not memorize all of them. Don't make kuripot, oy Kim. You go anywhere? How come? Just a small game. I'm kuripot, diba? I don't know. All British men kuripot, really? I'm not sure.
Just get the small amount, Kim, as long you are membership. You are clear, but your engine, yes, needs a tune. I saw a scooter drag you up. Okay. Yeah, because I charger my phone halfway low bat. Hindi lang ano trabaho ng security, no? All around. Dapat yan police. Doon sa ano, police, hindi security. Kasi hindi naman trabaho nila yan eh. Kakampany lang sila eh. Pero dito all around. Police talaga. Makikita mo sa mga ganyang police. What extra benefits to do I get with membership? You can help me, you know, or you don't. Ano yan, pila? Yes, ma'am. Pasahero pa yan. Pila yan ng ano, yan ng bus? Wow. 2 a.m. bus pa rin, ganyan pa rin. Yeah, Kim, because you don't have a channel. If you have a channel, okay, I can play, I can watch your movie or your video. But you don't have. What you want? Tell me. Just for helping me. And I will be nice to you, Kim. I will not bully you. What benefits you want? You don't have a video, so how I will give you benefits or what? Halfway. Sorry again, guys. I cannot read. Just wait. I try to benefits. Sometimes if you want to be helped or you know, you don't need to pretend or just for helping, just to support. Okay, I can massage. That's what you want, massage a benefit? Wow. Really, Kim? A bowl of rice. Yeah, I can give you one of bowl of rice. That is benefit you want. I'll give you. Up 2 times. You demand what you want to be benefit scheme. Okay, okay. Peter, Kuya Bob, 708, are you still there? Yeah, my phone is wiggle. As you can see, the road is not good, so that's why. Too much wiggle. I think this
this EDSA. It's so very a lot of difference now, like before. Before, if you want to ride a bus, so you go from the other side, but now we have a line now. The bus, you cannot stop anywhere. What happened in my phone? Oh, message. My son and Yolanda. Okay, Peter. Yes, thank you, Peter. Thank you, 7 ways. Thank you, halfway. Kuya Bob is gone. I think Kuya Bob in... Who's that? One of friend of Kuya Bob does the same every Saturday also doing live. Scott. Yeah, Scott. It's okay. Peter, how many hours did you sleep? Did you sleep early? By the way, how's your fine now? How's the wood? I cannot control, guys, sorry. I hold my tripod in my 2 hands, but still like that. So, as you can see. Really, Kim? That's just benefits what you... Nope. Where's Bud? Bud Presley, I cannot see him. Since for how many weeks? Peter first comment. You spell correct. I cannot read. Oops. Sorry guys, I can read later. Okay. As long as wiggle my phone, I cannot read. It's already Kabanatuan. Okay, I can read now. Yeah, yeah, I think Bud too much busy with a girlfriend. Still EDSA, yes. Humor. This is my stream yard today. It's live. It's okay. This vacation just only, guys, 3 days. Wednesday we're going back. Thursday rest day. Friday going back to work. This is the first time all my kids sing together, even short vacation.
boss did not allowing her to taking vacation, so I think by December. Did you hear that? Buti walang bagyo na naman. Smooth ng Pilipinas. Pinagpahinga muna. North Avenue, Quezon Avenue. This is still no. Try naman. Okay. Did you decide already to join to my membership? By the way, Peter, Billy, he sent it to me, picture and video, hunting the deer. There's a lot of deer. So, he is totally busy for the hunting deer. Yeah, because I remember he said by January, right? Going to Philippines. So that's why he enjoying the time with the hunting deer. It's a month of deer hunting. Remember I tried that joyride the last time. Oh my God, in the middle of so sunny day during that time. I'm so fresh when I ride that joyride, but when I in my place, I came to the place, oh my, I cannot imagine. But it's okay, at least I experienced, right? I think this is James, not the motor. James. In front of me. I don't know who the one first came to my place, because motor usually so fast.
says for it more sleep. Okay, at least did you sleep long hour, Peter? Last night drink. Oh, you drink? Too big. What is that halfway? I noticed my apples were getting eaten by the eagle, and they were leaving this massive. Oh, really? Mustangs. Cannot read later. I will read again. We are now here in Alex. Yung Alex. Mamaya po. Mamaya pa. Kala ko. Pag ano nga pala sa Marilao. Dito hindi kumukuha ng ticket. Kung nakarepay niyo ba mga tingnan mo yun? Automatic na yun. Oo nga pala, pag ganito, ano. We are now Alex, guys. Instead, Skyway. As you can see, at the left and right side, all are big, heavy truck. Mindanao Avenue, Alex. Belgate, what is the point? Did you calculate, Peter, 7 ways how many hours? See, it's so fast. It's almost 2 a.m. What did you expect, right? You know what, guys? I think it's better this airline Cebu, not like before. Air Asia, really. That is my last. I booking Air Asia. I never ever tried again to Air Asia. My luggage is almost. I have only 20 kilos, but my luggage are almost 22. It's okay. No pay the extra kilo. And then the hand carry, all of them, me and my daughter and Yolanda and my son-in-law, all of them. Yolanda hand carry is almost 9 kilos. It's okay. She also not paying the extra, the 2 kilos, because usually the allowed only 7 kilo, right? And then the handbag, he did that also skill. The handbag, it's okay. Me and Mia and my son-in-law, it's almost 8.4 something, 8.5 something. The hand carry, he did not pay the extra. But remember the last time I booking the Air Asia, for God's sake, that's why I'm so scary now. I did not bring my laptop bag. I just bring my laptop. I keep it in my handbag because I thought it's the same, the Air Asia. But now, really, Cebu Pacific is so excellent. All of them, we have an extra kilo, the hand carry, the luggage. It didn't pay, so it's good. That's why I said, much better I will not booking again Air Asia. Promise.
It's so money business. Remember my hand carry before? I take it off all my the things inside my hand carry. I put on my luggage. It's just because my luggage has only I have before 30 kilos, right? So I thought it's okay because in my hand carry there's nothing inside, just only my laptop. Because I bought the last time I take my vacation, I bring my laptop bag. So I remove all my things inside the hand carry. I just put my laptop. In the end, I don't know. And then she said, "Okay, ma'am, if you want to get inside your hand carry luggage, okay, you just pay 700." How come? There's nothing inside, just only my laptop. Can you imagine? And then he said, I need to pay. Okay, fine. Get my hand carry bag. Okay, I'll keep it I'll carry my laptop. That's it. He complain about that area. So that's why my daughter booking Cebu Pacific also, it's not less. I not hassle the time. Can you imagine? Because AirAsia is about around 7 p.m. and also very strict. Yeah, that is true. Very strict. But the Cebu Pacific is not. That's why there's so many. Actually, the airlines it's so almost full. The Cebu Pacific almost all, not like before the AirAsia, some seat vacant, but now really so full the Cebu Pacific. It's okay, the fare, it's just because I'm on the spot booking because I'm not sure if my boss allowing me, so I take my ticket on the spot, so that's why it's so expensive. But it's okay, at least next time, if ever I'll take my vacation again, so no, I'm not booking or get that airlines, really so expensive. And then I know that is business, but very strict. We have a rules, so you need to follow. So if you want to use that airlines, usually you must be follow what is the rule. So yes, it's good for me, all of them. The hand carry 8 kilo, Yolanda 9 kilo, no excess pay, and also the luggage 20 kilo. I have also packed me and together, just only my son-in-law. I take vacation 15 days. Me and Yolanda and my daughter back to work on Wednesday. So at least now I know 20 kilos or 22 kilos. You will not exist at 5 kilo. 3 kilo, right? And also it's the best hand carry because in Asia the 7 kilo allow your handbag and a hand carry. That is total 7 kilo. Not like in Cebu Airlines. It's not include the 7 kilo the handbag. Hand carry 7 kilo. Not like in Asia. You need to wait, so, and also so expensive, so be practical. And also my handbag, I put my laptop, not asking about that, no. So it's good, at least now I know.
too much luggage because this is not a total vacation, just only emergency vacation. It's okay 20 kilos. That 20 kilos, all my daughter and Yolanda, all of them, that they put on my luggage. Just we only get 20 kilos luggage. So if my daughter going back, Marilaw na to? Ba't iba na yata yung doon? May dagis yung iba. Ay, gano'n. Oo, alam ko yun doon eh. Yes po. Doon sa may ano, sa munisipyo. Mas malayo pa rin dun. Ay, dyan, pwede. SM na kasi dito tapos dito. Oo, inopen na dyan? Yung SM dito, yung Oo. mismo ano natin. Oo, doon sa mga ano, Marilaw. Sa may Lambakin. Ito, yung SM dyan mismo. Tagos mismo. Ah, Lambakin yan, di ba? Yung, oh, yan. Bisa to, naglibis road. Ah. Mismo. Ay, sa ano mismo, munisipyo. Ito na yung sa Lias. Yes. Pag umaga rito, napaka-traffic dito lugar na to. Grabe dito. Walang galawan dito pag umaga. May paas. Ay, cheap. Saka ano, ang dami ng mga tawag doon, mga sasakyan, di ba? Di ba mayroon dyan yung ano, subdivision, yung may tagusan dyan, yung Ciudad Grande, di ba? Tapos mga eskwelahan pa. Ganun pa rin, baha pa rin dito. So, Talagang ano na, lubog na. At least hindi nila tinaasan. Hindi kagaya doon sa may, tinaasan ito. tinaasan na to? Doon na po. Sa Putay, tinaasan. Ay, oo, doon, oo. Talagang doon, dapat talaga. Hindi kasi, may lugar na alam kong kada taas, ang kawawa, yung mga nasa gilid. Di ba? Yung bahay. Oo. So, ang tendency nun, lumulubog yung mga kabilaan. Tambak ng tambak eh. Kasi nga, inahabol nila yung ano ng baha. Kawawa yung mga bahay. Oo, yung mga... Kalsada, yung mga bahay naman ang Oo, kawawa. Magsasuffer talaga yung mga nasa bahay-bahay. Wala rin. Hindi sila nakakatulong. Nakakatulong sa gobyerno, yes. Kasi, ano nga naman, budget, pera. Kasi, the more na may gawa, o yung mga ganyan, contraction, may pera. Di ba? Sabi nila, sa Malabon yata yung angat yung oo, doon. Sa Malanday. Malanda, yan. Malinta, yan. Nakikita ko, halos bubong lang nakikita. Kaya nga, kada ano, inahabol nila rin kasi yung baha. Eh, paano naman yung mga taong nasa paligid? O, yung katabi. Ano yun eh? Yun ang tinatawag nilang ano, mindset. Money. Diyos ko dahil mas iniintindi nila ang pera kaysa itong sitwasyon ng magiging epekto sa tao. Sa Valenzuela, maraming yun, inaangat eh. Oo, taas ang taas kasi Sa Malabon, yung inaano nila yung baha daw. yung baha, yung sasakyan. Hindi na mawawala ang baha. Kakambal na yan ng Pilipinas. Hanggat may corrupt, may baha. Tama yung nangyari sa Cebu. Laki ng ako. Hindi kinaya Pero naman ang wish. pagtuto, nabasag eh. Kaya nga eh. Kung yung perang kinurakot nila, ginawa nila ng maayos, mas magandang ang epekto. Hindi. SM. Wala eh. Mindset ng mga gobyerno. Kung dati si Marcos, Yamashita lang ininteres. Yung anak, buong Pilipinas pinag-interesan. Grabe nga. Hindi lang anak. Mga kamag-anak pa. Sila, nasa dito pa siya. Wala sa pinsan niya, di ba? Romaldes.
Sa'yo sa ito. Ano niya? Sa taan nanay niya. Side. Nanay sa ito. Yes. Kaya tingnan mo. Andito daw pera. Sige, kahit walang nga pag pinag-aralan. Sige, pera. Makapag-aral lang ng mga ilang ano. Sige, pasok. Kawawa yung mga polis. Mayaman ang Pilipinas sa corruption. Sorry, guys. Kapag bumalik tayo yung mga polis, yung kawawa yun. Oo, maapektuhan. Kawawa yung mga polis. Sila nasisisi. Sila naiipit. Dito ako. Dito. Doon pa. Ah, doon? Yun. Sa Kasi eskwelahan. tinuturo din. Ito. Mario Fiesta. Yan. Pasok na dito. Oo. Yan, nagbalon. Sarado mo. Ay, sarado? Bakit? Hindi ko po alam. Hindi ko. Doon, pwede na doon. Hmm? Oo. Hindi baka ano? Ano may ano? Saan daan dito? Kabila? Sa Barrio Fiesta po! Kabila? Ay, kabila. Salamat. Bakit? Kailan nila sinara? Kaya tayo tinuturo ni Wiz. Nina? Kaya tinuturo ni Wiz doon. Ah, kailan pa sinara nila? May oras siguro yun. Buksan niya kasi. Baka nagkukomplain yung mga bahay dyan. Sinarili na nila yung kalsada. Ito ten. Diyos ko, dahil may magandang bahay. O, akin lang to. Walang... Tapos, alam ko kakayong kanan dyan. Ayun, may direction ka. This one. Ano to? Wait guys, I can read you later. Okay guys. For now, it's my phone. I always. Ito mo na. No, diretso. Yes. Akala ko cemetery ba ito? Hindi. Bahay-bahay yan. Akala ko cemetery. Hindi. Bahay. Kaliwa. Akala ko cemetery. Hindi, mga marami nagtataasan kasi. Gawa ng baha. Makikita mo. Hindi nga tinatambak yung ano, pero sila na nag-ano. Sila na nag-a-adjust sa baha. Binabara nito. No? Grabe kaya nga nagtataasan na. Tapos, kanan. Jeep, ano pa? Yan. Kung may poste kanan. Oh, ba't wala nang ilaw dito? Nagtipid. Grabe na, wala na meron, pero pundido. Diretso lang. Yung mga kasama yun. Hmm? Yung mga kasama nyo, papunta pa yun. Hindi. Ewan ko sana sila. Ano lang, ano, yan. Diretso. Meron kaikutan dyan. Meron dyan. Ayan, dyan. Diyan kaikot. Nandito na ako.
Dito ako. Yan, yan. Tagtan. Meron ba dyan? Oo, may tagusan pa dyan. Manog. Oo. Pabukas ilaw, pwede. Oops. Ito po na to. Ha? Palitan sana ba yung isa? 127 yung tuloy talaga. 79. 79. Ito po lahat to. 1,106. Magkano? 106. Ay, 106 6 po. pa? Opo. Wait lang. Yan, bariya. Wait lang. Wait ah. Baba lang ako. Ay, wala akong bariya. Sana pala kanina sumama ka. Eh, nawala nga sa pinayang ako ni Nico. Oo nga. Aray ko. Oy, wala. Ha? Nakatapa ka ng tae? Naku, swear. Sa dami na tatapakan mo, tae pa, pera yan. Sandali, may ano dito, tubig. Alika, dito kayo magugas. Ano kayo ng tubig? Alik to. Hindi, ito may tubig. Ito lang oh. Ito lang oh. Ayun lang. Babaho yan. Dito nyo na, yun oh. Ano nyo na tubig? Ito. Ito po. Ito. Ayun. Sige na, ano mo na. Para mawala. Ayun na po. Sila James, wala pa? Saan pa na kaya ako? Bakit? Sa dalawa sa mga yun. Silang apat? Sabi ko pa man din, nasa likod na namin. Gabi na? Oo, ganun si James. Ito Ah, linggo. Panata nila eh. Linggo nga pala. Panata nila yung kada ano. Kas-kas na para mawala. Hindi ako na po nawawala. Meron na? Ay, wala na? Sabon, gusto niyo? Hindi po, mga plastic lang po, mga ngamit sa sasakyan. Ha? Kaya nga. Ganyan dito yung mga aso dyan, nagkala. Dami ito. Nakita, dilim kasi. Pera yan. Sabi nga ni, ni Yoli. Sinasama, kanina ko lang naalala. Kaya nga sabi nga ni Miko. Oo nga eh. Ayaw eh. Hindi, nawala sa loob ko na Ka-grab. Oo, ang ano ko nasa isip ko. Asa, angkas din ako. Hindi, at saka ang naisip ko, paano ako sasaka si Kimiko. Neneng. Pabalik. Thank you, ingat po. Kulang pa. Ito. Di ba 106 tama? Oh. Okay na, wala na pa ako. Tulog na sila. Ako naman nagising. Ay, dito, Ay, Carla. hindi. Dito po kayo mag-ano na magmamahal ni Obra. Saan? Dito. Dito. Ah, dyan? O, baka may tatapakan nyo na naman tayo. Di ba may tagusan dito, Pearl? Eh, wala. Ano na yan, dead end na yan. Sinarado na yon? Ayan yung tae pala niya. Yung pala yung tae. Ayan o. Kitang-kita. Ano yung mga aso dito na po? Thank you po. Akala ko nakasunod na sa akin. Hello. Hindi, mga yun, nagpunta pa ng Quiapo. Oo nga pala, linggo. Nawala sa loob talaga. Na. Sabi nila? Di ba nag-chat? Hindi, sabi Quiapo daw eh. Sabi Si- kasi, kanina, sabi ni Miko, parang may kasabi ako si Maria Paul Salo. Nag-ano na kami, index. Skyway pa inan. Uy, sabi nila ano. Wag na, gabi na naman eh. Di ba? Ay, di ba?
Skyway pa raw. Magkano sinisita? Mag-ano nga, Skyway daw. Sabi ko, Tina, magkano Skyway? Mahal ang Skyway. 200, 300. Oo. Tapos men and Lex pa. Oh. Kung Tina, okay na yan. Ito yung ano, andito yung sabon. Sige lang ito. Tawag doon. May tinapay dito, kain muna kayong tinapay. Galing para Macau. Bigla rin ako nagising. Ha? Bigla rin ako nagising, kaya sa Ayun ba? nasabi ni Lely na maantabayan mo. Sabi, antabayan May mo. tinapay tayo. Pizza, sabi ba? Pizza ako. Dito nga. Wala sa loob ko eh. Tinanong anong ikaw sa akin, talaga ba ayaw mo? Sabi ko, hindi, wag na. Ang nasa isip ko, baka biniro lang ako. Hindi, kasi nga mag-grab. Nawala na sa loob ko, pero kung naisip ko na, nga pala, magagrab nga pala si Maria, dapat pala para kung may kasabay ka. Ang ginawa ko, nag-live na lang ako. Nag-live ako. Nawala sa sa isip ko. Nag-live ako para ako ano. Ayun. Hindi naman, maganda naman. Okay naman siya, mabait naman. Ayun o, tinapay o. Venezuela na daw sila. Oh, yun. Saan mo na ba yung nilagay niyo ko? So, sabi niya nga, Doon ka na sa kwarto din. tayo, sabi-sabi, tabi-tabi tayo. Ano kay Leling? Ang pitong nalit ng mga. Oh. Ibig sabihin doon sila sa taas. Yan, ewan ko. Kasi nga, di ba yung puti ni Lenny dati? Hindi! Naku, sa airport. Hindi nga. Oo, pamimili niya pa lang. Dito yung yung shampoo. Sabi ko nga kay Loli, ba't di pa dagdagan? Eh, di ba ang mahal-mahal Eh, din? nahihiyati kasi siya baka mag-over daw. Hindi. 22, ayun, ngayon alam ko na. Ang AirAsia, di ba nga, yung AirAsia dating ginamit namin. Ito pa lang ang Cebu, kahit mag-excess ka ng 3 kilos, okay lang, walang bayad. Kung hindi Apollo nung nag-20. AirAsia? Cebu. Hindi, Cebu. Oo, walang bayad. Tapos sa hand carry handbag. Mabait sila. Oo, hand carry saka handbag. Hindi pa ano doon, eh di ba hand carry handbag? Sa ano, ayan. Ayan naman nung mali. Sa inyo lahat yan. Ay, isa lang, kala ko isa lang binili ni Leland sa akin. Hindi, may bibigyan daw si Yoli. Oh, sana dalawa sa akin. Ano pagbibigyan Oo, siya? ako isa. Kasi ito, sa dito na to. Pampamilk kasi siya. Ito. Ito lang. Kasi kaya alam mo, babalik ako doon sa ano, dapat pupunta pa ako na Manawag. Ito, di ba, hindi pa tinapos ang kumari ko. Ayun na. Kaya dito ka dumaradyo. Oo, bukas pa ako pupunta doon. Ito. Yung kila, Yan. Ewan ko siya, pinabilihan ni Yoli na marami. Hindi, ako kasi nagpabili nito siguro dinagdagan ni Lele. Hindi, saka ang ano, may promo. Nakasale. Saka may, yung 20 kilo ko, sa kanila lang napunta. Bakit kaya nga naiya din si Hindi, okay lang si Yoli kasi meron. May sa inyo mga bata. Kasi nga baka nga Okay lang. sabi ko, ayaw mo naman mo maiigit. Papasabay. Ay, si Kikay, December. Ay, papasabay naman. Ay, papasabay na. Oo, si Kikay. Andito, alam mo, ginawa ko doon sa shampoo. Nilagay ko dito. 35 lang yan, tay. Kaya ka, 35 lang. sa Macau. Eto, Perla, yung nire-request mo. Ay, yung panjama. Ay, Mga pantalon. Ay, salamat. Yun. Di ba? See? Thank you. Oh. Ay, pamalit ka na. Ay, salamat. Tinabihan ni Kikay. Kahit masabi ko nga Thank you. Kikay. Chat ko nga. Pero kasi ito, dalawang O, buwan diba? to. Dalawang buwan to sa At kanila. least. Yung isa, dalawang buwan. At least. Oh, tama-tama. December naman uwi si Kumain ka na. Oo, kumain kami sa ano. Alam mo ba, kahapon nung may trabaho ako, hindi na kumain ng tanghalian kasi sabi ng amo ko, pag matapos ako ng umaga, umuwi na ako. Minadali ko, 2:00 tapos na, uwi na ako. Bakit ako kakain? Eh kung kakain pa ako, magluluto pa ako, ano pa yung oras ko? Hindi na. Tapos pagdating ko, ayan nga, namili muna ako. Ayan. Ano to? Ano yan, masarap yan yung parang merengue. Pinapano si Ani? Parang Ito kay merengue. Iska. Tapos yung isa lang, yung isa kay Iska, isa sa akin. Andiyan pa, meron pa rin dyan yata. Kasi ano ko. Wala naman na. Wala lang pa. May pinabili ako dyan eh.
Hindi magkabuksan ni Ro. Sabi ni Dedeng. Bahala na kayo. Basta ito akin. Buksan. Okay lang kay Maria. Inano niya yung... Inano ko na. Sana dalawa sa akin. Sinabi sa'yo, binilan. Ayun pala Ate, eh. wag daw pagpulang. Ayan. At least ito, Ay, wala na. pinili pala ni Leleng. May ano pala to? May racing. Mix yan. Ano kasi, lalagay ko sa oatmeal. Buti ka mo ba, yung itong, hindi kagaya nung nakaraan yung lalaking binok mo. Ito, Oo. 1-1 lang talaga, as in 1-1. eh ngayon magkano? Walang additional. Magkano yung mero, inabot ako ng 2.5. Ay, oo. Nakaraon. Oo. Ano to ta? Paano nangyayari ka ako? Sabi niyo, usapan niyo, hindi kasi lundan. Ay, sabi ko, wala, iba to. Ibang klase ka. Oo. At least ito mabait. Magkano lang sinabi eh. Tapos Tapos endless. pinitan mo, nag-iisang Oreo lang. Tapos kay Esther, tapos kay Apollo. Ayan, tigisa na lang. Oo, yan yun. Hindi, Wala eh. kausap Alam mo, ko si Leleng nun. Tatlong bata lang. ayan na lang ano nyo. Kay Apollo, kay Nathan yung Oreo. Pinauwi ko kasi, nilalagay ko sa rolled oats. Oo. Sana dalawa sa akin. Ayan, basta yan. Ito yung kinain namin. Ayan, may pinapay. Kaya alam mo, di alis namin, alam sabi nila, Yoli, alis 6:30. So nagyagiyak na ako, baka mamaya mag-away na naman kami ni Nia. Sus ko, pagdating ko dun ng 6:30 sa baba, hindi pa sila tapos. Oo. Ay, oo. Wala ko padlock ang pera. Pinadlock namin. Ito yung sabi ni Lane. Oo, Masarap kasi yan, masarapan sila dito. Inagahan ko na. Ako na nag-adjust. baka maiwan eh. Kaya nga. Ayun ko. Nahiya ako sa mga magulang ko eh. Kaya hindi na rin ako kumain ng tanghali, ng gabi. Tapos sabi niya, ba't kasi hindi ka umakyat eh? Nagluto si Dennis ng tortang talong, hindi ka naman umakyat. Hindi na, baka mamaya, sabi ko may big dala ko, alam nga, bababa rin, hindi na kako. Kaya ito, bumili kami dito sa sa 7-Eleven sa Macau ng kanin, saka ng doon kami kumain ni Yoli. Si Yoli rin, hindi pa kumain. Mamaya nandiyan na lalaka mo to. Akala ko, nakaano na sila. Panata kasi na junction, doon hindi nakadaan. Eh kasi, late na nga raw mga dumating. Saka ko na pa kayo. Kasi nga, galing trabaho sila James. Bumalik ulit sa Ay, sa condo. Oo. Pagbebenta. Tawag doon, nag-antay kami kasi nung bumaba na kami ng eroplano, nandito pa raw kayo sila sa Marilao. Ay, tinapay. Sabi ko, dapat nga, sabi ko kay Yoli, doon na kami kumain sa OFW. Driver is, no, it's not. The driver is good, not like before. Just only take for me, yun, dami mong Hindi ako mga bag. okay naman. Oh? Oh, ito mo, yung nga pala, yung, magkailan yung rapo nun? Nagtanong ko pa naman. Wala pa? Oh, sige. Kano ba yun? 15? Daan lang naman yun. Tumal, kaya pinaparapin ko. Kaya pinaparapon mo. Tamo yung kilo ko, halos wala pang 10 kilo. 20 kilo yan. Ay, hindi, si Yoli 5 kilo. Sa akin 15. Ayun na, dinala na kila Nia. Yan po dito. Ay, naka. Ayun, sukatin mo na. Marami yan. Kasi nga, di ba nga si Tikay, yung mga pantalon namin halos. Tama. Sana magkasya sa'yo. Sasot ko na lang. Sabi nga ni Kikay, yun nga. Dahil sabi ko kay Yoli, sabi ng mama mo, nagustuhan niya yung mga pantalon ko. Sabi ko, marami nung malalaking size. Kasi hindi ko alam kung yung size ko ikasya sa size mo. Diba? Kasi mataba ako. Hindi, ang matlaki sa'yo yun dito. Ganyan ko. Saka dito, ito kasi sa akin tama lang. 2 pantalon suot ko lang, bakit? Natatakot ako, baka mag-ex, kami. Kaya, Ayan, pinatong ko. para hindi maiwan. Oo.
Eh, hindi naman pala ganun yung ka-strict yung Cebu. Kagaya ng air siya. Hindi pare-pareho talaga. Kaya nga. Pagod sandali lang. Kapon ako wala akong pahinga. Gawa nung pinapasok ako ng amo ko, 7 hanggang 2. Tapos 2, ayun na, bumili na ako ng mga, yan lang nabili kong chocolate, wala na. Okay lang yun. Tawag Lang doon. naman din. Ha? Saglit lang naman din kayo dito. Oo. Ano, pag natapos ko ngayon, ay, titext ko nga pala yung kumari ko mamaya. Hindi kailan pala kulang no? Ayun, umiiyak. Ikaw lang eh. Sinabi na kasi nga lahat kami. Yung kapatid ni Dennis, yung dalawa, umuwi rin. Sabay sila. Na ano na sila, tumuloy na sila ng Manawag. Ako kasi kung ang inaano ko, kung sasama ko ng Manawag, tapos uuwi uli ako dito ngayon, ng maga, doble. Kaya sabi ko, hindi na. Dadaan muna ako dito. Tapos, Pag uwi mo dito, makakapunta ka doon sa kumakano mo. oo. Eh, kasi nga, dito lang naman gagawin ng kumari ko dito sa may hindi na dun sa Divine. Buti naman. Dito na sa ano. Yan na sa... Oo, Maria Ramos. Tawag doon. Ayan na. Yan. Nakita? Hindi pantay. Sabi niya, oo, Marin, dahil nga, nung pag-alis mo, hindi na, oo, saka hindi, dapat talaga to papantayin. Tapos itong sa taas, maluwag. Kaya nga, di ba, bibigyan niya uli ako ng ano, nagagamit niya? Oo. Di ba? Pag ano, babad mo, ay, hindi ka ba kumuha ng pelo din? Binigay sa papa niya, hindi naman ako nag-aani. Yung binibigay. Oo. Ako, tingnan mo. Hindi yung ano, pag meron gano'n, oo. Sa papa niya. O, nagalantangan. Pag binigyan uli ako, hihingi ako. Hihingi pala ako. Tapos sasabihin ko ito sa ano ko, sa kumari ko. Yun nakabigay sa kanya. Ngayon konti. Hindi sagot ng amo ko ticket ko. Sinabi sa din, sagot ko. Mahal kasi on the spot yung booking ni Mia. Nag-aaway nga kami dyan eh. Sabi ko, wala, yan eh. Tapos yun nga, sabi nga ng amo ko, ko na raw yung yung ticket ko last. Ito nga diba nung umuwi ako. Kaya next year na ulit. Itong annual leave ko to para sa Ba't July talaga 2026. umuwi? Oo. Kaya nga na yung amo ko. Iko, ma'am, just emergency. Buti nga si Lele, madaling payagan ng amo. Oh, yun naman. Ang mahirap lang kileleng mo, pay. Yun lang. Walang sahod. Hindi kagaya namin, kahit umabsent kami, may bayad. Buo. Sila, pag wala kang pasok, wala kang pera. Yun lang ang pangit. Although man luluwag sila, pero wala rin. Talo rin. For sure yan si Yoli na gutom yan. Finally arrived home. Yes. It's not lost. Sarado yung yung sinasara na pala yun sa eskwelahan. Bakit? Sana talaga yun. Kabila ka. Ba't dati hindi? May araw na hindi, may araw na sinasara. Siguro yung nag-complain yung malaking bahay doon. Pagka Diba? may time na bukas yun. Kaya nga. Yes, I'm home already. Okay guys, how many hours? How many hours 7 ways, halfway. Peter. Yeah, now I can read you guys. Last night I dreamed I found 2 big of what is that power? Abalone. Abalone. I noticed my apples were getting eaten by the seagull. Seagull. Did that sign just say Galias? No, Galias. Lias. Dito ako dinaan nung hindi dun sa may Marilao Tollgate. Dito sa may Lias. Lias pa lang. Bukas na pala yun dun. Yung sa Lias, Tollgate. Eh, di ba, ako dinaan dun sa may munisipyo Marilao. Kaya malayo. Oo. Siya, hindi. Dito ako niya dinaan. Buti, okay, nasakyan mo. Oo, okay. Hindi, sabi nila James. Sige tita, susunod kami. Kasi sabi ko dun sa driver. Hindi, nakasunod sila, may motor sila na Kaya nung pagdabawad namin dyan, sabi nila, ba't wala pa yung mga kasama mo?
Hindi, yun nga sabay yung sinabi mo. Oh. Kaya nga, yun ang kagad ang tanong niya. Oh, wala pa yung mga anak mo. Ayun. Sakto pala yung sagot ko. Oo, di ba? siguro mabait din naman. Kasi hindi nung nakaraan, sabi ko, buti pa nung nagki-Jason na lang ako. Di nung magkano, sabi niya, 1.5 yata yun, di ba? Hanggang sa umabot nung 2.5. Sinamantala, alam niya kamama. Oo, sabi ko, ay, tapos niya, tip para. Hindi siya mag-antay ng tip. Ito nga, hindi ko binigyan ng tip. Hindi ko na inano. Iyak mo na. At binigyan ko ng 30 kasi 106 daw eh. 116 eh. So, binigyan ko lang ng ano, diba? Pwede na yun. Meron naman yung rider. Kaya nga, siya hindi. Okay naman. Sabi ko, inano ko na lang yung, kumbaga, parang 30. Narinig ko kanina, sabi niya, malapit daw siya dito eh. Siguro. I'm not sleeping. Yes. Uy, 3 na pala. 3 a.m. Oo, umaga na. Nagsing ako na una. Yun nga sabi ni Yoli. Sana palang kita, sumama na si mama. Oo nga pala. Wala ko lang naisip kasi, naisip ko na lang pag-gising ko. Si Maria, sabi ni Lely, magising ka na ba? Si tita ang pangalawa, sabi ko, si tita ako, kakagising ko na. Noon ko lang naisip na mag-grab ka. Pero kung naisip ko kanina na sinabi ni Nico, nabahag si mama. Oh. Pero kung naisip ko na mag-grab ka, ang isip ko kasi baka, Saan ka sa'yo? doon ka sa Pangasinan, ang isip ko. Manawag. Oo. Hindi. Kasi sabi ko, tulolo ko, saan ako mamasahe ka uwi? Ay, hindi na ako. Hindi na nagano. Yun na, yun na lang na ni May, ano. Kaya pala tinanong ako ni Nico. Sabi, sigurado ka ta. Oo ka ko. At naisip ko nung kanina nung sabi ni Lelina. Abangan mo nga si tita. Sabi, sige ka, abangan ko. Kaya nakita ko parang may ilag ng ilalubos na ako. Yun nga. Pero kung naisip ko yun, sige, sumama na ako. Hindi pa ako nagpasalamat doon. Mabait naman. Na ano lang ako nung nagka-phobia ako doon sa una. Kaya sabi ko kay Yoli, kay James, siguraduhin nyo ha, baka mamaya tagain na naman ako niyan. Hindi tita, ito yung nakalag. Bumaba pa nga kanina, 1 to daw. Bumaba ng 1,000 plus. Kasi alam nila, James, yun kasi pagka sa Grab, may presyo na. Oo. Yung isa pinagaka nun. May presyo yung inano ni di ba? Sabi nga ni 1.5 ba yun? Yung inano ni Mira. Pinagaka nun. Sabi ko sandali, hindi naman po ito yung pinag-usapan, di ba? Sabi ko nga sa inyo. Kaya ito na yun, tip daw. Wala ba raw pa konsuelo? Pero kung iba-iba yung papalag yun. Depende kung ano yung usapan nila. Yun na nga eh. Kasi siyempre bago ka inarkila, may presyo na. Yun nga, kaya nga sabi ko, hindi po yan yung inano nung nag-book sa inyo. Tapos di ba nga magkano inabot yung 200 plus yung 3. Kulang-kulang 500. Kasi yung Skyway daw, magkano? Kaya nga tinagaka nun. Sabi ko, sagot ko na Skyway, bakit hindi naman ito na pag-usapan? Oh, Skyway. Yun na, may motor na. Hindi. Kaya nga, at least ito, honest. Talagang kung magkano lang yung inano niya. Tapos yung, Kasi sinasamantala. Siyempre, alam niya, babagong dito, may pera ko. Ayan na sila. Ulit yung motor doon pa lang. yung Skyway, yung, NLEX. Ang bilis sila, James. Sila Miko, ang tagal. Ayan na, magkasunod na. James, mabait yung lalaki. Hindi kagaya na nakaro. Kaya nagpo-phobia na ako. Mabait. Magkano lang ang nana sa akin? Pagod. 1-1. Kaya nga. Di ba nga yung nakaraan? Visit. Hello, pagod. 1-1 lang yun sa akin. Magkano? 1-1.
Oo nga, kaya nga. Kaya nga di ba nga sabi ko nga sa inyo kanina. Naisip ko lang kanina, sa kung hatatas ko nga kami, kung hinaya ako. Kaya nga. Eh, ang isip ko kasi, binibiro lang ako, sa ito alam ko sa Pangasinan. Malawag. Kaya wala ko nga sa isip ko. O, di ba? Ha? Oo. Magkano lang yan? 30 lang yan. Isa tayo dyan, gusto niyo ba? Kaya Oo. Jen? Daming nuts ah. Oo. Ano yan? Tinda? O Sa inyo. Sa inyo. Sa kayo dumaan. Pumunta pa kami ng Quiapo, nagsimba kami. Ay, Kumain? Dumaan kami kaya po. Nakapagsimba pa kami, di ba? saan bumili kayo tayo ulam? Hindi pa kayo kumakain? Bakit nagugutom ka na? Hindi. Kids. Galing kami sa G. 1-1, okay na. Hindi na humingi ng ng naningil ng sobra-sobra. Nakarabang. Bikin na yan na, Yoli. 6. Ay, Lima lang, di ba? Lima. Ha? Hindi pa. ay, oo nga pala. Yung isa sa akin. Lima. Si Tito sa klase ko. Mamaya, sandali lang. Merengue yan, di ba merengue to? Hindi, ganyan yung nalagay mo, di ba? Merengue to. Ayan o. Yung paborito ni Kikay, ay ni Bia. Oh, sabi sa'yo na, sa'yo. Tatlo to dito sa bahay. Eto. Ibigay para sa magdati-yate. Ay, ito. Alam kay isa yan. Dalawa kay isa. Ay, dito to. Oo, yan sa akin. Hindi, yung kulay blue sinapay. Maano ko kay ate ko. Alam niyo yan. Yung mga bata. Tapos, si ate daw Meron na mag- si ate daw maghahati. Oo. Ito May sa bimpo ka ba, sa'yo ma'am? lang yun. Ayan na. Bimpo. Alam mo yan? 9 kilos. Yan, kaya hindi na Ito yung towel pang basahan pang bahay. Ay, ganda ng basahan. Basahan yan. Basahan lang to? Basahan mo Oo. to. Ito pala pang ano Kung sa bimbo mukha ah. ko na lang to. Sa mukha mo na yan. Kasi puti na Para lang pa. makuminis-kumis Puti mo. na lang pa Ito, yung basahan sa na lang basahan to. sa bahay. Ayan, Okay na lang Ayan. yan. Kaya, Ayun, thank you. ay mga amay. Gasgas? Hindi, napit to. Ano na, babalikin lang yun. Oo, may gasgas. Okay lang yan. Eh, lang yung akin. Ito lang yung talaga yung bit-bit ko. Okay lang yan, araw ka lang. Binigay ko na rin yung pandalan. Masyado na kayo meron mo siya. Ay, yung Sige, tayo. sa'yo. Ito yung kay nanay dito ko naman yun. Ano ang damit mo? May Esther lang. Ang trabaho, basa ako sa Laruan niyo trabaho. kasi yan dun. Ito. Saan lang ang gagamitin ko? Iwan ko na to. Konti lang dito eh. Diba? Ito lang oh. Kali. Iiwan mo talaga yung maleta. Tapos Ano yung gagamitin ko? gagamitin ni Miko. Tapos yung gagamitin mo yung isa. Bukas na lang pag ano. Pahinga ka na lang muna dito. Okay. Ayun yung black box. Malaki yan. Kilos. Ang laki yan. O kaya tanong mo sila atin nila, kaya hindi ka na mag-dictate ng mga pinaleta. May isa pa man na nasa loob dyan, yung pang-carry lang ng mga maglet natin. Na kulay red. Kulay red yata yung nasa loob. Tanong na lang si Pimilla. Bukas tawagan ko sa atin nila. Tanong mo kung mayroon pa isa na doon. Kasi ang laki. Kumain ka na po. Hindi ko nga nakalagay, Yoli, yung sabon sa Colgate. Saan lagay? Nasa kama ko. Ito yung kape. Ayan. Oo, ayan yung kapit. Hindi na yan sa'yo. Ha? Yung mo, yung sa hand carry mo. Mas marami pala yung hand carry yung... Ayun, tinapay yun. Yun lang, damit ko lang. Megalaw, shout out. Hello.
What part of Manila are you in? Bulacan, Marilao. Make a love shout out. I'm here in Bulacan. Si Yoli, hindi niya nararamdaman na ang tagal-tagal namin sa sa ere kasi nga may mga eroplano. Kay ate. Makuha ka ba ng gantong nuts? Naman ko. Si Ichan, bigyan mo ng isang ganto ha. Gusto ni ate mo, dalawa. Hindi kasi si ate talaga nagpa-uwi panggata para magpagatas daw. Sa mga nuts. Gusto niya dalawa. Kay ate nga dalawa. Tapos kay Ichan, tapos sa'yo. Tapos ito pala Angel na lang. Sila Angel. Ate na lang kayo Angel. Yung chocolate. May chocolate dito. Kahit tag-iisa lang kayo. Ito. Kulit ko. Ano yan? Bigyan mo kila Angel. Tag-iisa kayo ni Angel. Dito. Ay, dalawa sa'yo. Ayun na rin. Masarap yung Mika. May nuts. Nuts. Oreo. Kay Inko. Kay ano Oreo. Kay Angel. Dalawa. Tag-iisa kayo. Dalawa. Tag-iisa kayo ni Angel. Dalawa kunin mo. Piliin mo siya. Dalawang nuts sa'yo. Ay, pa naman tag-iisa lang naman yun. Ano, si Ichan. Tapos siya sa mga bata, pag-ati mo na lang. Etong tatlo, sa mga bata. Eto kay Iskatong. Itong dalawa na to. Eto kayo ba to? Baka gusto nila, Ate mo, dalawa. James. Ito kay dalawa. Sa mga bata yan. Mahilig kasi sila sa ganyan. Yung ulam. Yung ulam ni Nathan. Si Esther, yung Nori. Ay, ito yung ano mo. Pampagatas mo kamo. Kunwari pampagatas pero pagkain niya lang talaga. Makalim na yan eh. Okay lang yun. Ano ba yung flavor? Si Chan, si Esther, bigyan mo din ng chocolate. Chocolate. Bakit tayo mo pang Akit to tangi, oh. Kaya mamaya wag mo nang amin? Wala na iba? Wala na pare-pareho. Masarap yan. Yan ang ngayon ng yung Mika. Kay Ichan, dalawa. Uy, para ka naman tangi. Titikman na, sabi tita, masarap. Tikman nyo. No, akin na. Sabi mo to kaya, Paula. Ito natin. Nilaan yan. Lagi na binabanggit ko eh. May hindi yan. Ito, hatiin ito, oh. Pagdadalawa sila. Nagdadalawa sila din. Binili na ni Lenny yung lahat. Chocolate pa rin. Ayun o. Sa batan. Tikman mo. Dali. Tikman mo rin. Sinitan, mahilig ka. Masarap yung merengue ito. Di ba naan mo na ito dati na ka? Masarap. O, saan na kanin naman to? Kailan ko? dalawa sa inyo. Dalawa sa akin. Meron ka yan. Ito, noon. Nilalagay ko sa oats. Ang lasa nito. Sarap. Ito, ano to? Yun yung inuwi din ni Leleng. Tikman nyo na kasi. Oh, ayan. Ito, nag-iisa sila. Ito, tag-iisa rin sila. Yan nga, parang merengue ba yung tawag doon? Masarap. Yung yaw. Uy. May tawag dyan, yung dito. Oo nga, walang lasa. Masarap pag akala mo lang. Pero pag din, ano. Ang lasa ta. Masarap. Pambata kasi yung mga yan. Wala, hindi lang kayo na sanay. Pero masarap. Ay, kapambata. Hindi, kahit matanda, kumain na kayo. Kumuha na kayo. Tikman mo. Mamo. Kusog pa. Hindi kami dito matutulog nito. Sambi kami. Para sa pinta din nito. Taray. Teke. Kantutan niya. Bagay po ang Kasi. Dahil sa salo. Bastos na gastos pa. Gago si Ate Mia, sabi niya, cute na kaso ko lang. Yung pinicturean ni James. Bastos mo naman, James. Pinicturean? Kasa dao pa lang sila. Dao. Pampanga. Tanong mo ako, ano tanong mo nga yung maleta. Bukas na. Ngayon, natanong mo na para pagdating mo bukas sa ayusin. Wala pa naman sila sa Manawag. Siyempre, titignan nila kung may maleta silang ano doon. Ay, anak. Okay. Ang anak. Wala na. Pero yung requirements mo, ang blending ba? Oo. Siya ni mama, kan-berry kay mama. Siyempre, ito. Ang favorite. Yung paislip ko, ipapapay
Sarado. Sanbo. Lunes. Masarap din. Masarap ka talaga siya sa una lang. Pero pag tumagal, pag naano nyo, oo. May nuts, ano yan, may raisin. Tatay niya ako ipit. Ganda ng buhok ni Yari, no? Kaya ba? Ayun nga, ayan, sakto. Paano nga lagi na nadudulas? Sabi ko, bumili ka ako kahit isang haba ng ganon. Sinaitan mo, dagdagan mo yung chocolate niya. Wala akong uwi sa kanyang ganito. Kasi ito ba nga nagulat ako nun, ano? Tapos to kay Kaya Esther yan. naman ako bumili ng brush. Para sa Patikimin na lang nila si Apollo kung magustuhan. Hati-hati. Huwag yun, i-display nyo na lang yan dyan. Para pagkakain sila ng kanin, tsaka mo lang halo. Ano siya uuwi bukas? Maaga kasi alas 9 pupunta kami ng Santa Maria eh. Ako rin dito. Maano ko. Mama, kasama ka sa Santa Maria bukas. Ay, kulang yung motor. Sama-sama si Baby. Kaya mo si Bunso, sabi mo pumunta siya ng maaga dito para sa pamakita mo. Ang kasta kayo bunso. Paputayin mo si Bunso. Tawagan mo. Gagawin ko rin. Ito naman friend yun. Malaki yung mga yun. At puro ano flavor to? Seaweed. Ito plain lang. Sabi mo si... Ay, oo, seaweeds. Meron kaya tayo pupunta ng Smart dito. Ay, Gen! Belated happy birthday, Gen! Ayan. Kasi may ibang sa ganyan na. Nuts yan eh. Kay Esther. Ayaw mo sa'yo? Ito akin. Hindi, ito nga. Ay, Saka si Icha. Bukas ka naman kayo sa mga gamit mo. Ha? Oo, kasi iba yun yung ganito. Ay, sayan. Kami kasi Icha. Dala-dalawa. Maria, saan ka na? Yan ko lang nabasa. Alis na kami. Good luck. Nagutom ako. Display na lang yan siya. Nakapag-uwi na ako ng mga basahan sa wakas dito. Sa bahay. Buto yun. Ano? Ganda ng basahan. Yung mga puti, ano mo na lang, yung na lang gawin mo. Si Angel, yung luggage na ano. Hindi naman daw siya nagbayad. Tingnan mo si Angel, Oo, hindi siya nakagusto. nagbayad. Nakalusot kasi hindi na pinansin. Ako yung bike party. Pag-uwi na ulit si Kikay. Yun nga sabi ko nga, uwi naman si Kikay ng December. Meron kasi ma-over-over. Uuwi na naman si Kikay. Taray ni Kikay, no? Taray ni Kikay, ang daming budget. Hindi nga siya pinayagan ngayon, gustong-gusto niya sumama. Oo, sayang wala mo. Bigyan mo si ano, Per. Ano, ano mo si ano, Angel, baka naman gusto, ikaw lang ayaw. Masarap naman pala. Ay, gusto yan, ha? Alam mo? Mama! Ingat. Bye! Naku, baka lumindol ah. Ano yan, 24 hours? Pwede na kayo Uy, wala kang tangi. Doon lang kami matutulog. Ganda mo naman. Wala kang tangi. Ilang hours yan? Because tuloy ko may pamangkin na ako. Dapat may kasi Ilang hours yan? tumutugad na kami. Wala pangyayari. Bang bang na lala. Dahan-dahan lang ha. Hindi ko, hindi, parang niya ako papatulan. Parang isang buwan lang naman. Isang buwan lang naman nawala. Bembang agad. Dorang nagbago ka na. Bang bang. Miranda, tanti mo. Like ako to. Ang dami namang milk ah. Kay Nathan. Tatlo, sa akin dalawa. Pero bili ko rin sa Esther. Hinahinay sa tamis ma ha. Para maubusin nyo agad yan. Yan yun yung mukbang. Ito si Nathan, pagkawa dito na. Kaso hindi binabalo. Yung Hindi, binabalo. pwede naman. Anin lang ibubudbud. Tikman ko to. Kinita mo to? Kunin mo. Hindi, titikman ko lang. Sabi to, hindi na inaano, hindi na nahihimay-himayin. Ikaw, tita, di ka pa matu... Ay, ano ba yun? Nakalive ka pala. Kasi dito, mamaya na naman, ikaw mapag-ising mo, gusto pa rin yan. Hello, Maria family. Uy, matulog ka na. Matutulog talaga ako kasi may schedule ako sa kumari ko bukas. Ay, masarap. Masarap yan, seaweed yan eh. Ano yan? Hindi ako makain yun eh. Ang sarap niyan. Alam.
Lalo na yan yung buwan mo sa Ayan, gawin kanin. mo sa'yo. Ano sa'yo? Gawin mo na sa'yo. Lagay yung sa kanin. Cheese yan eh. Flavor cheese. Diyan mo lang. Yan, wag. Lagay mo lang dyan. Mapamutik mo na lahat. Mabitin si Patis Nika. nila. Ang sarap. Lalo na pag ano mo sa kanin. Kasi yung malaki niyan, di ko bet. Kung ito yung sira, sasalin ko na lang para akin na lang yan. Alin yan? Yan yung kinuha ko. Yung nanak ko. Bumabang yan. Sira yung yung Spray. sayang naman. Sasalin ko nga eh. Pwede. Ko mamaya. Pwede ako nun na. Oo, share tayo. Valentino? Mabango ba yan? Pakita mo din. Ayun na mga. May sample. Oo, ayan na. Ito mga tester. Ito binisado, Jay. Kasi yung last na inano niya eh. Kaya mabango. Di ba? I-try mo ngayon, tapos bukas mayroong pangkapit. Ito ang bango tayo. Yan may mga ano, yan ang mahal sa kanya. Ito pang yaman-yaman. I-spray mo tapos, bukas meron pa. Ingat. Baka mabuntis ka. Dapat nga eh. Ikaw baka baby na yan, ha? Tumutuwad na nga si Aiden. Nagsalo. Ito, mga ano ko to. Nag-spray ako na ginagawa. Ito yung Valentino. Ay, pang lalaki. Ito yung... Pero mas Baka mabango may pang babae. Ito pang babae. Ito man na mas namas. Ito. Ito ang mga ano ni Mia. Ito ang mga pet ni Mia. Ito mabango din ka. Ayan, kahit ako yan ang nagustuhan ko yung Ito mga Valentino. pet ni Mia. Mabango siya. Ayan na ang mababango. Yung iba matatapang. Alam mo yung sabihin yung sa akin? Na Ben ko. Ay, binili ni Nico. Original Hindi, yung isa original. Ay, Yung pangalawa. hindi. Iba amoy. Iba. Iba itong kami pag hindi original. Oo, hindi original. Kaya sabi ko kaya James, hindi ito original. Ay, nakita ko na. Hindi talaga. Ako bumili nito eh. Yung unang Ito mga tipo ni Mia. Itong dalawa. mahal yun. Mahal naman kasi yung una ka. Walang hindi ko ata binili nito ito 5. Eh, yung mamahalin. Ako bumili nito. Ito mabango rin ito. Ayan. Ayan nga mabango. Ako bumili nun. Hindi nila nila. Binili ko nila. Mag-spray ka sa parte ng ano mo kung anong Bukas tumasagal. lang, sayang. Hindi, mas maganda nga yun. Para alam mo tatalab sa gat kung nangamoy ng ano. Mali may parte dito. Pero ano tatagal. Kaya nga sabi ko kay James, hindi to James ang original. Hindi talaga ano lang. Pero yung una, yun talaga. Yun yung pinili ko. Ito mabango din ka. Si Lely ko nang gawin. Ginagawa ko. Ako! Ando ba? Hindi nitipid ko. Bango to. Mahal yun. Kaya nga. Yung pala yung binili ni Miko. Ako, sa akin nila yung binili. Sa'yo? Hindi din sila James kumukuha pa sila. Social yung pa sa kanila. Ang ganda. Parang Ang basahan nyo. Ang pampris. Nagbili nga si Miko kasi gano'n ng basahan dito. Eh, doon ang dami. Kaya sabi na ay Mira, ito pa yung kay to. Ano? Bye guys, I need to sleep now. Tomorrow early morning, I need to prepare. At night. Ano oras nga pala yung ano doon sa ano? Ito bagong palit ko to sa kakumot. Bago pa po. Yung papuntang yung NLEX, yung dito sa, di ba dito yung sa SM? And next. Oo, yung papuntang Dao, Pampanga. Di ba dito yung sa Ano SM? mo, tanong mo kay James, sila nakakalapasan lang sa kanya. Kasi ayoko nung ginawa ni Miss Bunso. Pinunta ko ng Cubao. Diba? James. Yung binalik mo sa SM, yung papuntang Dao. Sakto si Rana at Chinelas. Pati yung, parang maliit sa'yo. Ano lang. Kay Mia yan, hindi nagbili kay Lele. Hindi ko ka nahiramin mo. Sakto si Rana to. Biyak ba? Kaya parang, ayun, nabiyak-biyak ko. Oo. Eh, bumura lang kasi. Ako, ano ang chinelo? Para si James alam. Kasi dito naman tatabi.
Bupi na lang akin na lang to sa Milka. Ito naman, huwag mo nang bawasan yan eh. Milka. Sa'yo nga isang buong Milo, pero nang bawasan yan, malang sinita yan. Nagpabili ako nun eh. Kaya nga, huwag nang bawasan to. Alin? Yung ganito kay Nathan, hindi na, lalo yun, wala namang ano ito lang kakainin yan. Chocolate? Yung ganito, yung Oreo, yung Oo. gusto niya. Ay, kasi ayan ang binili ko. May mga flavor. Ako talagang, Oreo, talaga, Kisses. yung ano talagang binili ko kay Lennox, talaga berry. Bumibili ko dito ng ano. Di ba yan yung ganyan dinala ko sa inyo? Favorite ko yan. Last, di ba? Ito ni Cadbury. Eh sa ano, mura na 100 plus. Ayan, parang lumabas 200 pesos. Sana hindi niya Kaya ano nabili. lang, 39 sa daw. 360. Sana kung mahal, wag na. Sana, Baka nakakita siya ng mura. sa 360 ako doon ako bumibili, hindi nga dala ko sa inyo, ano last? Ano lang yung 20, dalawa na yun ha? Nung umuwi kami ni Apollo, 250 yata nagastos Sayang isang to, ano buong may maleta. spray. Hindi ko na lang kay James. Bubuksan ko siya. Ano, di sana, sinabi ni Yoni, doon na ako bumili sa 360. Napamahal siya, baka iba yung binila niya. Kay Ethan nga pala ito isa. Yun sa'yo. Buksan dito? Gagawa ko nga na para na ano, baka doon makangatin yan, no? Parang sisiraan yung ano. Oh, yan. Pinakaano Hindi niyo, ano, bago kumakagat. ano mo. Ayun. Dinalag nga sa akin. Hindi ko makagat. O Pinaikot- baka ano, barado. Pinaikot-ikot Sundutin mo yung ano, yung butas. Mamaya. Yung butas niyan. Tulog na tayo pa. Maga pa ako dito. Kumisan na ako para magpang. Okay na, may gatas ka na. Okay guys, bye 7 ways, bye Mega Love shout out. Hello Maria family, hi. Halfway Peter Kim. Bye bye, I need to rest tomorrow morning. I need to dental schedule. Bye guys, bye everyone. See you tomorrow. I try to doing live in my dental. Bye. Thank you. God bless everyone. Always remember, if you want to be happy, always smile. Bye. Bye, Peter. Bye, 7 ways. Bye, halfway. Bye, Kim. Good night. 7 ways. I send it to you message, okay? Bye. See you. Okay na. Kaya na ka na.